What the? Oh. Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night. Race all of these broken dreams in flight. Ano yun? Brigon! Lagyan, Aper! So, yan, nakikita nyo yan. Yung peak na yan. Yan yung pupuntahan namin ngayon. Yung aakyatin namin ngayon. Yan yung pinagmamalaki ng Dalagit, Cebu. Ang tawag dyan ay Kandungaw Peak. Yun nga, wala kaming tour guide, so medyo naligaw kami. Dito pala dapat dumaan sa halip na dito. Kasi dito kami dumaan eh. Kaya best way para pumunta kayo dito ay kumuha kayo ng mga tour guide para hindi kayo maligaw, para mapadali yung pag-akyat nyo sa ibabaw. Ayun o. Kita ko na o. Ang laki ng bato. Wow! Wow! Merong bahay? Saan? Ayun. Uy! Oh, may kambing pa doon, oh. Hindi ako makapaniwala na may nagtayo pala ng bahay dito sa gitna ng ano. Ano? Ngilong kayo. Mas ibaba. Parang ano ka? Nanginginig ka? Oo. Ang lalim. Matingnan nga. Oo. Laina. Grabe! Ang lalim. Kaya. Mara tagsiyo po na. Parang hinihigop yung baba. May pahingahan pa rin dito. Kaya kung pupunta kayo dito tapos umulan, biglang umulan. It was at this moment that he knew he fucked up. So, nasa tuktok na kami ngayon ng Kandungaw Peak. Mahirap pag-akyat dito pero pagdating nyo sa pinakatuktok, Nawawala yung pagod. oo, kasi masarap yung hangin. Napakaganda. So, pahinga muna tayo ng konti tapos dudungaw na tayo sa Kandungaw Peak. Let's! Ayan. Woo! Right! Woo! Presko dito pare. Wow! Kita nyo, ito yung ano, dinaanan naman kanina, yung kalsada sa ibaba. Grabe! Parang ano lang, Wow! parang malapit lang pero pag sumakyat kayo dito, Woo! Grabe! Yeah! isa! Nakakawala ng pagod! Nakakawala ng stress! Wow! Dahil na! Grabe! Punta kayo dito, huwag nyo kalimutan magdala ng lechon Oh, para huwag kalimutan magla ng pagkain para... Diyan tayo. Napaka-delikado dyan, tol. Huwag ka dyan. hilo ha. Team, fall back! Race all of these broken dreams in flight. And we'll fly. We'll fly. Oh, we'll fly.
Wow! Abay! Wow! Pare, parang nasa Kandungaw ka. Kandungaw to! Oh, Kandungaw pala ito. Saan yung Osmeña Peak? Isang oras pa mula dito? Yung Osmeña Peak? So, lilipat ako doon. Try kong kumuha ng picture nila dito. Ayan. Wow! What's up, man? Huwag kalimutan, humawak sa tungo. Kandungaw Peak 2017, discovered by Bonifacio Tampos and cousins. Oh, and Kuni Sil So, yung nakikita nyo dyan, yan, yung trails. Dyan kami dumaan, tapos ikot kami dyan sa bato, may bato, hanggang umabot kami dito. Sa pinakatuktok. Grabe, ang ganda pala dito, no? What the fuck? Grabe. Nanginginig yung pa ako. Woo! Lala! Alright. Wala! Hindi ka na dyan! Woo! Ang lalim. Ayan o. Woo! Pag meron kang problema, pupunta na lang kayo dito. Tapos, maghikog. Lang yung ano nyo, dala kayo ng ano, pisi. Parang ano no? Sulukit Hills. Doon no? Diba? Oo nga. Parang may hills pero walang chocolate. Inakyat lang namin siya sa loob ng mga 50. Siguro 50 minutes. Ha? 40 at saka 5 minutes, 45 minutes. Ah. So, anong masasabi mo sa lugar na to? So- Kandungaw Peak. So far, so good. Alright. Maraming mga tao, mga turista dito, dadayo. Napakaganda itong tanawin na dito. Kaya kayo, pag hindi kayo nakapunta dito, hindi masasayang ang araw nyo. Hindi masasayang yung pera nyo. Oo, pera. Pero kami ngayon, wala kaming renta kasi ako ang may-ari dito. Pag may nandito ako, okay lang. Wala kayong bayad. Pag meron pa kayong ano, Jua, meron kaming ano doon, Lodging house. Lodging house. Pero hindi na lang namin nilagyan ng aircon kasi ano, malamig ng hangin dito. Napakasarap. Sulit talaga ang trip natin, di ba? Oo. Yan nga, sulit. 150 lang per hour. Na? 150 per hour. Oh, short time. Oh, so magkano ba talaga yung ano dito, yung entrance fee? 20 pesos lang. 20 pesos. 20 pesos. So, Pag meron kayong tour guide, kayo na lang bahala sa tour guide. Siguro 200 mga siguro. 200 plus, ganun lang. So mag-ingat para hindi mabukol. Ladies Sige. first. Okay. Mag-ingat para hindi mabukol. Naman kami dadaan. Hindi ba siguro ni Daan pare. Kaya Daanan to, pare. medyo ingat lang. So ngayon guys, papauwi na kami. So naghahanap kami ng daanan, ibang daanan. Tapos, ayun nga, dito. Sobrang hirap pala ng daanan dito. So, mas mabuti pa doon sa kabila kasi sementado yung daanan. So, napakadelikado. Tara. Balik tayo tol. Hindi na. Dito tayo dadaan. Sabi ko nga sa inyo eh. Merong daanan dito. Wow! Ang ganda tol! Dito sila pumasok, di ba? Dito ako ang may-ari dito. Tara. May nagrenta pala dito. Meron ako may-ari dito. Tingnan mo, pasok kayo. Kasi may buntis. Pasok kayo. Ito yung ano, May bag ako eh. mga ano dito. Maganda. Uy! Ay! Malalim yun. Delikado. Uy! Walang slide. Ayan o.
Yung mga batong ano, batong living stone. Oo, ano dito? Ano yung kita sa video? Oo na. Oo, dublihan lang. Ayun. Wow, mayroon pang ano. Ay, paniki. Palabas muna ako. Tayo. Hanggang dito lang tayo guys kasi delikado kasi so may nag-iwan pa, walang hiya, may nag-iwan ng ano. Payo ko sa inyo, pag mataba kayo, huwag kayo lumaan dito kasi ano, Wow! parang Wow! yung kasama naming mataba, parang Wow! Ang ganda! delikado. Ang ganda! Atay, kalisod. Wow! Oy, explorer to. Wow! May butas pa dito. May nagtapon pa ng basura. Oh, grabe. Napakahirap